morning po sa bawat isa. I invite everyone po na tayo po'y tumayo at tayo po'y umikot sa umaga pong ito. Kamayan po natin ang ating mga kapatid na kasama po natin sa umagang ito. Welcome din po sa mga kasama po namin sa live. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. In everything, give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. Sa umaga pong ito, once again, tayo po ay narito upang purihin ang ating Panginoon. So let's welcome His presence in this place para po makakilos ang ating pong Panginoong Diyos, ang Kanyang banal na Espiritu freely sa ating pong kalagitnaan. So as we sing, as we worship the Lord, let's give our hearts, let's focus our hearts, our minds as we worship Him this morning. As we gather in this place today, Holy Spirit, come and have your way. Have your way. As we lay aside our own desires, sweep across our hearts with holy fire, and have your way. This is your house. This is your house. It's your home. We welcome you, Lord. We welcome you. This is your house. It's your home. We welcome you today. As we offer up our hearts and lives, let them be a living sacrifice, and have your way. Be glorified in everything we do. Oh, be glorified in everything we say, and have your way. This is your house. It's your home. We welcome you, Lord. We welcome you. This is your house. It's your home. We welcome you today. This is your house. This is your house. It's your home. We welcome you, Lord.
welcome the Holy Spirit in this place. This is your house, your home. It's your home. Oh, we welcome you today. This is your house, your home. It's your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, it's your home. We welcome you. Oh, sing it once again, Lord, this is your house. This is your house, it's your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, it's your home. We welcome you today. We welcome you today. We welcome you today. Oh, we welcome your presence in this place, oh Lord. Hallelujah. Okay, tayo ay manalangin. Oh, hallelujah, hallelujah. We welcome you, Abba Father. We welcome you, Jesus. We welcome you, Holy Spirit. Panginoong Diyos, maraming salamat. Sa umagang ito, Panginoon, nagpapasalamat kami. Kami, Panginoong Diyos, ay dinako mo, Panginoon, sa lugar nito. Upang ikaw, Panginoong Diyos, ay aming sambahin sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat, Lord, sa pinagkaloob mo sa amin, Panginoong Diyos, na kalakasan ng aming katawan at magandang kalusugan. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa lahat ng pagpapala mo. Maraming salamat, Panginoong Diyos, dahil ikaw ang aming Diyos na tinatangkilik at sinasamba ng aming buhay. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Maghari ka, Panginoong Diyos, sa lugar na ito. Have your own way, Lord. Have your own way, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoon, sa umagang ito, kami, Panginoon, ay lumalapit sa iyo. Nagpapakumbaba. Itinataas, Panginoong Diyos, ang aming mga buhay. Itinataas namin, Panginoon, ang aming mga puso sa iyo. Ikaw lamang, Panginoong Diyos, ang nakakaalam ng kalagayan ng puso ng bawat isa. Kaya't Lord, narito kami. Nagpapalinis sa iyong harapan. Linisin mo kami, Panginoon, ng iyong makapangyarihang dugo. Linisin mo kami, Panginoong Diyos, ng iyong banal na dugo. Sa lahat ng aming mga kasalanan. Sinalita man namin, Panginoong Diyos, inisip man namin. Ginawa man namin, Panginoong Diyos, na hindi namin namamalayan. Patawarin mo kami, Panginoon. Patawarin mo kami, Panginoong Diyos. Upang kami, Panginoong Diyos, ay makalapit sa iyo. Makalapit kami sa iyo, Panginoong Diyos, sa trono ng iyong luklukan. Oh, hallelujah, hallelujah. Holy Spirit, kailangan ka namin sa umagang ito. Holy Spirit, pangunahan mo ang puso at kaisipan ng iyong mga anak. Holy Spirit, kumilos ka sa aming kalagitnaan. Panginoong Jesus, ibaba mo ang apoy ng iyong kapangyarihan. Ibaba mo ang apoy ng iyong kapangyarihan sa bawat puso ng iyong mga anak. Hipuin mo, Panginoon. Hipuin mo, Panginoong Diyos, ang aming mga puso at kaisipan. At ang mga salita mo, Panginoong Diyos, na ihanda mo sa umagang ito. Maging ang anak mo, Panginoon, na gagamitin mo. Lord, ang kapangyarihan mo, Panginoong Diyos, ang ilagay mo sa kanyang bibig.
Itago mo siya, Panginoong Diyos, sa likod ng iyong cross. At hindi siya, Panginoon, ang aming makita, kundi ikaw lamang aming Panginoong Jesus. Holy Spirit, inaangkin namin ang iyong kapangyarihan sa puso at kaisipan ng bawat isa na naririto sa umagang ito. Holy Spirit, kumilos ka. Hipuin mo ang aming mga puso. Hipuin mo, Banal na Santo Espiritu, ang aming kaluluwa. At anuman, Panginoon, ang mga nakatali na gawa ng kaaway sa aming mga buhay, Holy Spirit, sa umagang ito, pakawalan mo at kalagan mo anuman ang inilagay ng kaaway na espiritu sa tahanan mong ito. Ang espiritu ng pagkampi-kampi, espiritu ng pride, espiritu ng kayabangan, espiritu ng paghiwa-hiwalay, sa pangalan mo, Panginoong Jesus, winawasak namin sa pangalan mo, Jesus, ang espiritu na hindi kalugod-lugod sa iyo. Palayasin mo sa tahanan mong ito. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Angels of God, take charge. Take charge sa tahanan mong ito. Saraduhan mo ang mga lagusan. Saraduhan mo, Panginoon, ang mga pasukan ng tahanan mong ito upang hindi makapasok ang anumang gawa ng kaaway. Talian mo, Panginoon, ang mga espiritu na nagwawala sa tahanan mong ito. Talian mo, Panginoong Diyos, upang hindi sila makagalaw at gumawa ng anumang kasalanan. In Jesus' name, Lord, patuloy ka namin sinasamba, Panginoon. Patuloy ka namin, Panginoong Diyos, pinupuri sa tahanan mong ito. Patuloy ka namin dinadakila. Kaya't pagpalain mo, Panginoon, ang lahat ng nakaprograma, Panginoong Diyos, na gawain namin sa umagang ito. Pagpalain mo ang iyong mga anak. Maraming salamat, Lord. Sa pangalan mo lamang, Panginoong Yesus, ito ang aming dalangin. Amen. Amen. Muli, good morning po sa bawat isa. Muli, ibigay po nga natin ang ating mga matamis na ngiti sa ating pong katabi. Sabi niyo po, isang mapagpalang umaga sa bawat isa po sa atin. Amen. So, sino po muli ang excited ng maranasan ng pagkilos ng presensya ng Diyos sa ating pong kalagitnaan? Amen. Sabi po sa ating aawitin na ating Diyos po ay kamangha-mangha. Tayo po ba naniniwala na kamangha-mangha ang Diyos sa buhay mo? Amen? Kung kamangha-mangha ang Diyos sa buhay mo, anong pagpupuri ang kaya mong ibigay sa Kanya? Kaya mo bang ibigay ang 100% mo, higit pa sa pagpupuri sa ating Diyos na buhay? Amen? So as we worship Him, as we sing praises, give your best worship. Give your best praise, hindi lang basta pag-awit, kundi po ang ating pagpupuri sa ating Diyos na buhay. Amen? So let's sing a song para po sa ating Panginoon.
worship, oh Lord. Everything that is great. Come on, let's worship Him. Pwede po ba ipalakpak natin ating mga kamay para po sa ating Diyos na buhay? Let everything that is breath praise the Lord. Praise the Lord. Let everything sing that is breath praise the Lord. Praise the Lord. Come on, praise the Lord. Praise the Lord. I praise in the valley. I praise in the mountain. I praise in Jordan. Praise when I'm down. I praise when outnumbered. Praise when surrounded. 'Cause praise is the water my enemies drowning. Come on, sir. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord. Oh my soul. Come on, everybody, praise. Praise the Lord. Oh my soul. I praise when I feel it. I praise when I don't. Yes, Lord, we praise you. Oh, I praise 'cause I know you're still in control. 'Cause my praise is a weapon. It's more than a sound. More than a sound. My praise is the shout that brings Jericho down. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord. Oh, my soul, everybody praise. Praise the Lord. Oh, my soul. I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Praise. Praise the Lord. Oh, my soul. What's it gonna take? I praise when I feel it. I praise when I know. Yes, Lord. Oh, I praise 'cause I know you're still in control. 'Cause I praise is a weapon. It's more than a sound. Lord, it's more than a sound. Oh, my praise is the shout that brings Jericho down. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord. Oh, lahat ng mahiling na tayo magpuri. Praise the Lord. Oh, I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Sing praise. Praise the Lord. Oh, my soul. Oh, we will declare. I praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Say, praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody greater than you. Say, I praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody. Sing, I praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Yes, Lord. Praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody greater than you. Praise. Come on, everybody, praise the name of Jesus.
Lord, you are alive. Oh, we give you the highest praise, the highest word. Thank you, we thank you for your praise in this place. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, yes, Jesus. Lord, tunay nga napakasarap magpuri sa iyo, Panginoon. And Lord, this morning, as we continue to sing songs, to worship you, muli narito kami, Panginoon. We lay down our lives. Muli sa umagang ito, mga kapatid, muli nating ibigay sa Panginoon ang ating buhay. Ano man yung isipin mo ngayon, ano man yung problema mo ngayon sa buhay mo. As we worship Him, just lay down everything. Bigay mo sa Panginoon. And as we enter His holy presence, and as we soak in His presence, just enjoy His presence this morning. For in His presence there is freedom. There is healing. There is joy. There is peace. So let's just focus our hearts. This is not just a song, but this is our worship, Lord.
For your name is holy. Come on, shout holy. Holy. Come on, declare you are holy. For your name is holy. No one like you. Holy. No one like you, Lord. For your name is holy. Holy, Lord. Once again, church, lift up the name. For your name is holy. Holy, Lord. You're the name above all names. You are worthy of our praise. Lord, and my heart will sing how great is our God. You're the name above all names. Come on, lift up the name of Jesus. Praise the name of our praise. And my heart will sing how great is our God. Once again, come on, praise the name. Come on. You're the name above all names. You are worthy of our praise. Lord, my heart and my heart will sing how great is our God. Sing how great is our God. Sing with me how great is our God. Oh yes, Lord, you are great. Come on, give your highest worship. Come on, honor the name of Jesus. Oh Lord, there is no one like you, God. How great is our God. Oh Lord, we sing you are great. Sing with me how great is our God. And all will see how great. Yes, you are. How great. Yes, you are. Is our God. Because your name is above all names. You're the name above all names. Oh, there is no other name. You are worthy of all praise. There is no other name like Jesus. And my heart will sing how great is our God. Come on, lift the name, lift the name. You're the name above all names. You are worthy of our praise. And my heart will sing how great is our God. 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 Come on, church. We will declare. Don't you worry. How great is our God. How great is our God. You
Come on, open your mouth. Oh, sing a new song that comes from your heart. Worship the name of Jesus that comes from your heart. Oh, come on, He deserves all the glory, all the honor. For He is an awesome God. For He is a great God. There is no one like Him. Oh, it's so good to be in His presence. Nating sambay ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah. The Spirit of the Lord is moving as we worship Him. The Holy Spirit is moving. Hallelujah, Lord. Yes, oh God. Yes, yes. Humingi sa Diyos kapag nagpupuri tayo sa Kanya. Magalaw ang kapangyarihan ng Panginoon. Malayang kumikilos ang banal na Espiritu. Habang sumasamba tayo sa Panginoon, purihin natin ang Diyos. Hallelujah. For you are God alone from the first. Yes, yes. You are on your throne. You are God alone. You are God alone. You are God alone. From before times began, you are on your throne. You are God. You are God alone. You are God alone. From before times began, you are on your throne. You are God, and right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone, and right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone, unchangeable. You're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. Unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You are God alone. From before times began, you are on your throne. You are God, and right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God, and right now, in the good times and bad, you are on your throne. You right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Clap your hands, all the people of the Lord, and shout unto God with a voice of triumph. Hallelujah. Our God is alive. He's moving. Yes, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Yes, Father God, we
receive all the praises, the honor, the glory. Thank you, Lord, for sending your mighty presence in our midst. Thank you, Lord, for your glory, O God. The devil has already defeated po 2,000 years ago. Wala na siya magagawa dahil ang presensya mo ay malaya nakakakilos sa aming kalagitnaan. Walang hadlang at gawa ang kaaway, Panginoon, sa lugar na ito. Because this place is a holy ground. Where the Spirit of the Lord is, there's freedom, there's liberty, there's power, there's healing, and there's miracle, O God. And there is deliverance. Thank you, Lord, for the answered prayer, for the victory ngayon pa lamang. Ang lahat ng karangalan ay sa iyo lamang. Ang lahat ng papuri ang pasasalamat. Thank you, Lord. Be our programmer, Holy Spirit, this morning. And continue, Lord, to open the hearts of your people, O God, to hear your message this morning. We give you praise, we give you honor and glory, Father God. In Jesus' mighty name, this we pray. Everybody says, Amen and Amen, Amen. Praise the Lord, Amen. Sige po, maupo ng lahat. At tawagan natin ang mga bata. Amen. At pagpe-pray po kayo ni Reverend Stella. Sinong pe-pray? Ako na ba? Sige po, panalangin natin ang mga bata. Hallelujah. Naramdaman ba natin ang presensya ni Lord? Amen? Praise God. Hindi po tayo nagkamali ng ating Diyos na sinasamba sa lugar na ito. Ang Diyos natin, bagamat di nakikita, subalit nararamdaman at nararanasan siya. Ano po? So, ang mga bata po, special kay Lord yan. Mahal na mahal ng Diyos sa mga bata. Sabi ng Psalms 127 verse 3, Children, yan po'y heritage ni Lord, a gift from God, kayamanang mula sa Diyos na galing sa sinapupunan ng kanilang mga ina. Kaya po, narito tayo para ipag-pray po natin sila. Ito nating lahat ng kamay natin sa kanila. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, Lord, nagdideklara kami, Panginoon, sa mga batang ito ng iyong kapangyarihan, ng karunungan, talinong mula sa iyo, at sila po'y lalaking malalakas, malusog, at matatalino at mag-excel sa pag-aaral nila. Lord, we release your blessing upon these children, O God, in the name of Jesus. And may your kingdom come, may your will be done, ang maganap sa kanilang mga buhay. We entrust their lives unto you, O God, in the name of Jesus. Lord, ilayo mo sila sa anumang karamdaman at sakit, at gamitin mo po sila sa kaluwalhatian ng iyong pangalan. We release your blessing in Jesus' name upon them, Lord. Salamat po, Panginoon. We entrust their lives unto you, Father God. In Jesus' name, Amen. God bless you. Lakad lang, lakad. Walang tatakbo. Amen, Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Kamusta po kayong lahat? Mabuti naman? Amen. Praise the Lord. Purihin po ang Diyos sa umagang ito. At ang bilis ng panahon, ngayon po yung unang linggo ng, ano nga pong buwan ngayon? Abril. Ayan. Bukas makalawa, Disyembre na naman. Amen. Praise the Lord. Buksan po natin ating mga Bible sa aklat ng Deuteronomy. Chapter 8, verse 18. Ayan, nakita niyo na po ang inyong mga Bible. Sino po dito may hawak na cellphone? Pakitaas ang kamay. Ayan. Ano po? Ayan. Wala pong may cellphone sa atin. Ano? Ang cellphone natin na dinadala natin pag linggo o yung iba iniiwan sa bahay na lang dahil nga we want to be a disciplined church. Ano po? Dahil pag pumasok kayo sa maraming simbahan, imbis na yung attendees o yung workers, leaders ng church ay makinig at mag-focus sa aral ng Diyos na itinuturo ng pastor, nandun sa likuran, nagte-text, no, naglalaro ng kung ano-ano. Kaya po, the Lord lead us and give us direction na ang mga cellphone natin pag Sunday ay iniiwan po natin sa ating asherep. Ayan, ano po, na meron po kayo dong pangalan at naka-ziplock po yun at para concentrate po tayo sa pakikinig ng salita ng Diyos. Amen po ba? No? At gusto po natin na maging example sa maraming church dahil talagang halos baka 99.9%
8% o 99 point na ng mga church ay hindi nadala yung mga Bible nila, ang dala na lamang cellphone. No? Tama naman, merong Bible na i-upload sa cellphone yung Bible. Pero pag Sunday po, much better na talaga may hard copy tayo ng Bible natin at ang cellphone ay isang tabi muna. Kasi ito yung time na sasamba tayo kay Lord at mag-aaral ng salita ng Diyos, hindi para humawak ng cellphone. Tama po ba? Amen? Amen. So purihin po ang Diyos sa umaga pong ito at bilang paggalang natin sa salita ng Diyos, tumayo pang bawat isa. Basahin natin Deuteronomy chapter 8 verse 18. 1, 2, 3. And you shall remember the Lord your God, for it is He who gives you power or ability to produce wealth or to get wealth, that He may establish or confirm His covenant which is swore to your fathers as it this day. Ang Diyos ang magpala sa kanyang salita. Maupo na po tayong lahat. Amen. Praise God. Marami pong sinasabi sa iba't ibang translation, katulad po dun sa binasa natin sa NIV, no po, ang Panginoon ay nangusap sa pamamagitan ni, ang Diyos ay kinakausap niya ang mga Israelita during that time, na pag binasa natin ang buong chapter ng Deuteronomy, dito ay ipinapakita ng Panginoon, pag nabasa natin ang verse 1 up to 6, ipinapahayag po dyan na ang Diyos, dinala niya ang mga Israelita sa ilang napook, no po, upang turuan silang magpakumbaba, upang turuan sila na magsabi sa harapan ng Diyos na wala sila magagawa kung wala ang Panginoon, na sila ay tinuruan ng Diyos na magtiwala sa Diyos, huwag manangan sa talino, galing at lakas. Tinuturuan ng Diyos na ang mga Israelita during that time, na sa kabila ng dinadanas nila mga testing and trial sa buhay, matutunan nilang magpakumbaba at sa harapan ng Diyos, tanggapin na kung wala ang Diyos, walang magagawa ang tao. Amen po ba? Tayo rin po, marami tayong dinadanas na mga problema sa buhay, mga testing and trials. Pero sa lahat ng yan, nagbibigay pa rin ng Diyos ng babala na sa kabila ng ating mga nararanasan, nais ng Diyos na sa Kanya lamang tayo sumamba, magtiwala, at lahat ng nagaganap sa buhay natin, tanging ang Diyos lamang ang pwedeng sumagot. Ano po? At magbigay ng mga pagpapalat biyaya na kailangan ng tao. Kaya nga dito, sinasabi ng ating binasa sa teksto natin, na alalahanin nyo. No, sabi ng Panginoon sa mga Israelita, remember the Lord your God. Dahil siya ang nagbibigay sa inyo ng kapangyarihan to get wealth, no, to produce wealth. Yan. Upang kanya mapatibay, ma-establish o ma-confirm yung covenant niya, kasi may covenant siya, may pangako siya sa ating mga ninuno. Meron siyang tipan sa mga ninuno ng mga Israelita. Ganon din sa atin hanggang sa araw na ito. So sinasabi dito na remember the Lord your God. Alalahanin niyo ang inyong Panginoong Diyos kasi ang mga Israelita, nakakalimutan na nila ang Diyos. No? Na kapag may problema, kung kani-kanino sila nauunang lumapit, ayaw nilang lumapit sa Diyos na gumawa ng himala sa kanila. So kaya nga, gusto kong bigyan diin dito, no? Sabi ng NIV, remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability, sabi natin, ability to produce wealth. No? Wealth, ito po yung topic natin. It is about wealth. Ayan, no po? Kayamanan. No? To confirm His covenant. So pag sinabing wealth, siyempre, may nakapaloob dyan na hindi lamang ginto o alahas, kundi siyempre pera. Sabihin nyo, pera. No? Ayan. No? Alam nyo po, hindi natin, we cannot separate money or wealth in the church. Kaya nga po, dito ang sabi dito, binigyan tayo ng kakayahan ng Diyos, ng lakas, ng talino, ng galing, karunungan, kaalaman para mag-produce ng wealth. Kaya nga ang prayer ko kay Lord, Lord, i-bless mo ang iyong mga anak, mag-raise up ka ng mga magkakaroon ng entrepreneur o yung mga maliliit na business o anumang business ang pwedeng gawin nila kasi gagamitin mo sila, ipaprosper mo sila, payayamanin mo ang mga anak mo para magamit mo dito sa kaharian mo sa lupa. Amen po ba? Kaya nga po, ang tanong, kalooban ba ng Diyos na ang kanyang mga anak ay sumagana ang buhay? Kalooban ba ng Diyos na tayo mga anak niya ay magkaroon ng maraming pera? Amen po ba? Kalooban ito ng Diyos. Bakit? Dito sa binasa natin, no?
Nakita natin na ang Diyos daw ang nagbibigay ng kakayahan sa atin, no? Ability to get wealth o power to produce wealth, no? Kaya nga kung meron kayong mga business, mag-focus kayo dyan, no? Magbibigyan nyo yan ng oras, panahon. Hindi nag-business ka tapos hindi mo bibigyan ng focus, mawawala yan at babaksak. Importante sa taong nagtatayo ng business o anumang negosyo, maliit man o malaki, yan ay binibigyan ng lubos at mahalagang panahon. Ano po? No, mahalaga po yan kasi kalooban po ng Diyos na tayo ay mag-prosper, sumagana at gumanda ang buhay, umangat. No? Na sa lumang tipan po, nang nilikha ng Diyos ang tao, si Adan at si Eva, at ilagay sa Garden of Eden, they were surrounded by gold. Napapaligiran sila ng ginto, ng kayamanan, ng pagkain. Hindi nagugutom ang tao. Pero nung ang tao ay mahulog sa pagkakasala, ayun, no? Naghirap ang tao. Ang sabi ni Lord, no, ang kakainin mo ay kailangan kang magdanak ng lakas, papawisan ka, no? Kailangan ka magbanat ng buto. No? Pero sa simula pa lamang, ang plano talaga ng Diyos sa tao, ang tao ay gumanda ang buhay. No po? Kung may taong naghihirap, yun yung mga taong tamad. No? No? Kung tayo, sabi ni Benihin, kung ikaw ay pinanganak na mahirap at namatay kang mahirap, no? Ikaw ang may kasalanan. No? Kaya kung ikaw ay pinanganak na mahirap dahil sa mga ninuno mo na nabuhay sa kahirapan, no? Hindi ka dapat mamatay at mabuhay na naghihirap. Kailangan kang umasenso at gumanda ang buhay. Dahil ang plano ng Diyos talaga sa tao, ang tao ay magkaroon ng masagana, matagumpay na buhay. Anong sabi ng John 10:10? Ang magnanakaw si Satanas na parito para magnakaw, pumatay at sumira ng buhay ng tao. Ninanakaw niya yung mga blessing na gustong ibigay ng Diyos sa tao. No? Pinapatay niya ang tao sa pamamagitan ng mga karamdaman at sakit. Sinisira niya ang buhay ng maraming pamilya. Yan ang gawa ng Satanas. Pero anong sabi ni Lord? Naparito ako upang ang mga tao, ang mga tupay magkaroon ng buhay at yung buhay na yon ay gumanda pa, sumagana pa. Amen po ba? John 10:10, yan po. Ano po? Tignan natin ang biblical example na isang tao. At alam nyo na ito kung sino ito. Isang taong hindi mang humingi sa Diyos ng kayamanan, pero ibinigay sa Kanya ang kayamanan. Sino po yon? Si Haring Solomon. Tignan natin, 1 Kings chapter 3, verse 5 to 15. Basahin po natin. 1 Kings chapter 3, verses 5 to 15. At Gibeon, the Lord appeared to Solomon. Nagpakita raw ang Lord kay Solomon doon sa Gibeon. During the night in a dream. Ayan, sa panaginip. And God said, ask for whatever you want me to give you. No, sabi ni Lord, sabi mo sa akin kung anong nais mong ibigay ko sa iyo. Solomon answered, panaginip po ito, no? You have shown great kindness to your servant, sabi ni Solomon, my father David, because he was faithful to you, and righteous and upright in heart. You have continued this great kindness to him, and have given him a son to sit on his throne this very day. Yun nga si Solomon, ang anak ni David. Now, verse 7, O Lord, my God, you have made your servant king in place of my father David, but I am only a little child, and do not know how to carry out my duties. Inaamin niya na bata pa siya at hindi niya alam kung paano niya gagampanan yung duty niya, no? So, 8, your servant is here among the people you have chosen, a great people, too much numerous or too numerous to count or number. Hindi mabilang, ang dami ng taong kanyang pinapangunahan. So give your servant, ito po yung kanyang hiniling ngayon kay Lord. So give your servant a discerning heart. Sabihin nyo, discerning heart. To govern your people and to distinguish between right and wrong para malaman niya kung ano yung tama at mali. For who is able to govern this great people of yours? The Lord was pleased that Solomon had asked for this. Natuwa si Lord sa hiniling niya. Verse 11, so God said to him, since you have asked for this and not for long life or wealth for yourself, no? Nor have asked for the death of your enemies, but for discernment and administering justice. 12, I will do what you have asked. Gagawin ko ang hiningi mo. Moreover,
I will give you what you have not asked for. No, ibibigay daw ni Lord yung hindi niya hiningi. Ano hindi niya hiningi? Both riches and honor. So that in your lifetime, you will have no equal among kings. Moreover, I will give you what you have not asked for, both riches and honor. 13. So that in your lifetime, you will have no equal among kings. 14. And if you will walk, may kondisyon, if you will walk my ways and obey my statutes and commands, as David your father did, I will give you a long life. Then Solomon awoke, and he realized that it had been a dream. He returned to Jerusalem, stood before the ark of the Lord's covenant, and sacrificed burnt offerings and fellowship offerings. Then he gave a feast for all his court. So dito nakita natin, si Solomon, kinausap siya ng Diyos through dreams. At sabi sa kanya, sabi mo sa akin, hilingin mo sa akin kung anong gusto mong ibigay ko sa iyo. Siguro nananaginip din kayo, no? Nagsasabi si Lord, anak, ano bang gusto mong ibigay ko sa iyo? Isip agad natin, malaking bahay, no? Magandang mapapangasawa, yung mga babae o lalaki, no? Lalaki ng mga babae naman nakapanaginip, na ikinakasal siya, no? So marami tayong mga napapanaginipan. Dito, nanaginip si Solomon at kinausap siya ni Lord. Sinabi sa kanya, anong gusto mong ibigay ko sa iyo? At si Solomon ay nagsalita, Lord, bigyan mo ako ng karunungan, discerning heart. Maramdaman ko, madiscern ko kung tama o mali ang ginagawa ng kapatid ko. Madiscern ko kung ano ang mabuti, kung anong dapat desisyon sa mga tao dahil napakaraming tao nitong ipinagkatiwala mo sa akin. At nalugod ang Diyos sa kanya. At ang ibinigay ni Lord sa kanya, hindi lamang yung hiningi niya. Hindi man siya humingi ng kayamanan o karangalan, pero ibinigay ng Diyos sa kanya. Kaya dito nakita natin that wealth comes from God. Ang kayamanan, ang pera ay galing sa Diyos. Amen po ba? Kalooban ba ng Diyos na tayo mag-prosper, sumagana, maging mabuhay na matagumpay? Amen po ba? Dito nakita natin na ang Diyos mismo sa kanya nang galing, na pinagpala niya si Solomon na pumalit sa kanyang amang si David bilang hari. No? So kaya nga po, ang kalooban ng Diyos at plano ng Diyos sa bawat isa sa atin, talagang umangat ang buhay natin. Sabihin sa katabi mo, aangat ang buhay mo. Gaganda ang buhay mo. Sasagana ang buhay mo. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? No? Maaring yung mga estudyante, hindi pa sa ngayon, pero yung mga parents nyo, ibe-bless ng Panginoon yan. At time will come, pag may trabaho na rin kayo, at kayo ay may plano nyo maging businessman, businesswoman, yayaman kayo. No? Palapakan natin ang Panginoon, ang mga gustong gumanda, yumaman ng buhay. No? Bakit? Kalooban ito ng Diyos eh. Ngayon, tanong, what is the reason why God wanted us to get rich, to produce wealth? No? Ano ba ang dahilan? Bakit gusto ng Diyos na tayo maging rich man, rich woman, no? Magkaroon ng wealth. Dahil ang sabi niya, no? I will give you to produce wealth. I will give you the ability, no? The power to get wealth. Binibigyan tayo ni Lord, no? Ng kapangyarihan, ng kakayahan, power na magkaroon ng kayamanan. Number 1, ano ba ang dahilan ng Diyos, no? Di ba ang sabi ng verse 8, chapter 8, verse 18, letter B, no? Basahin natin muli. Ano ang sabi? Remember the Lord your God, letter A, but it is He who gives you the ability to produce wealth. And so, confirms His covenant. Yan. Ito yung layunin ng Diyos. Ito yung dahilan ng Diyos. Bakit niya gustong gumanda, yumaman, umulad tayo in terms of financial? Because God wants to confirm His covenant. Sabihin niyo, confirm. No? Gusto i-confirm ni Lord yung tipan. Kasi may tipan siya sa ating mga ninuno. May covenant siya. No? Tignan nyo, pag sinabing covenant, God's purpose, no, for wealth, dun sa covenant niya na wealth na yon, is to establish His covenant. Ito yung layunin ng Diyos, no, na doon sa wealth na gusto niyang makamit ng tao, gusto niya ma-establish yung tipan niya. No? Gusto niya mapatibay. What is covenant wealth? A covenant is a partnership. Yan. No? Pag sinabing covenant, partnership po yan eh. No? Where two parties work together to achieve a common goal. Kaya sa Bible, God makes promises to select groups of people
on the condition that they fulfill certain commitments. Ulitin ko, no? God's purpose for wealth is to establish His covenant. Yun nga, to confirm His covenant. And what is covenant wealth? A covenant is a partnership. Yan po yung covenant wealth ni Lord. Tipan niya, no? Covenant is a partnership where two parties work together to achieve a common goal. No? Para ma-achieve nila yung goal nila. No? Kaya sa Bible, ang Diyos ay gumawa ng mga pangako niya sa mga piniling mga tao, no, on the condition that they fulfill certain commitments. Ayan. Kaya nga covenant literally a contract. No? Kaya nga sa Bible, no, it is an agreement between God and His people. Nakipagtipan po siya sa tao. No? And it is a sacred, sagrado po ito. Kaya pag sinabing to confirm, gusto ni Lord na patotohanan. No? Gusto niyang siguraduhin, to prove, to verify, no? To authenticate. Di ba pagka yung marriage certificate, yung iba pagka matapos kumaikasal, nangangailangan agad sila ng certificate. No? Ang sabi ko sa kanila, pa-authenticate nyo. Para original na rin yan. No? So si Lord, gusto niyang patibayan, patotohanan, siguraduhin na yung tipan niya sa tao ay mangyayari at magaganap. No? Kaya sabi ng Jeremiah 1:12, sabi ng Jeremiah chapter 1 verse 12, sinabi diyan na si Lord, binabantayan niya ang salita niya kung para ito'y mangyari at maganap. Kaya alam niyo yung mga word ni Lord, yung mga pangako ni Lord sa atin, binabantayan ng Panginoon yan dahil gusto niyang i-prove sa atin na yung salita niya ay magaganap, mangyayari. Kaya napakahalaga po nung pag-meditate natin araw-araw ng Word of God, yung pag-devotion. Kasi habang nababasa ka ng Bible, nag-speak si Lord, nagre-rema yan. Yung isang verse na yan. Kaya pag tinayuan mo yan, diyan patutunayan ni Lord na yung pangako niya sa iyo, tutuparin niya yan. Amen po ba? No? So tingnan natin. Jeremiah 1:12, the Lord said to me, sabi ni Jeremiah, you have seen correctly, for I am watching to see that my word is fulfilled. Yan, binabantayan daw ni Lord, no? Upang yung salita niya ay mapulfill, makonfirm, mangyari, maganap. Genesis 13:1. Si Abram, tignan po natin. Genesis chapter 13 verse 1. So Abram went up from Egypt to the Negev, no? With his wife and everything he had.
Kung anong sinabi ng Diyos, gagawin niya, tutuparin niya. Pangako niya po yun eh. No? Tayuan natin ang mga promises ni God that the wealth of the unrighteous will is stored up or transferred to the righteous. Mangyayari po yan. No? Pangalawa, ano ang reason ni Lord? Bakit niya gusto na tayo ay makapag-produce, na tayo ay magkaroon ng wealth? Pangalawa, to meet all our needs. Siyempre, no? Pag meron ka ng financial, may finances ka, may pera ka, lahat ng kailangan ng pamilya mo, matutugunan. Sa pag-aaral ng mga anak, ano ang number 1 kailangan bago pumasok? No? Siyempre, pera ang kailangan dyan. Hindi makapag-aaral ang anak, kailangan i-enroll mo siya, may pera kailangan. No? Kailangan pambili ng damit, kailangan ng gamit, no? Yung pang-araw-araw nating buhay, para tayo makakain, ano ang number 1 kailangan? Siyempre, pera, pambili ng pagkain, no? Bigas, ulam, no? Marami, ang pera po ay napakahalaga. Tingnan nyo ang sabi ng Bible. Ecclesiastes chapter 10 verse 19. Ecclesiastes 10:19. A feast is made for laughter, and wine makes life merry. Ang piyesta daw o yung handaan o kainan ay nagiging daan para maging masaya yung mga tao pag may piyestahan. At yung alak ang nagpapasaya sa buhay, no? Hindi po ito po yung non-fermented, no? Hindi po ito yung kagaya ng alak ngayon na may alcohol, may chemical, isang tagay mo lang, hilo ka na, lasing ka na, no? Ito pong tinutukoy dito, wala itong hindi kagaya ngayon. Nung panahon na yung mga pure grapes, tinatawag nilang alcohol yon or wine, no? Yung mga pure grapes, no? Pag tumatagal, talagang tumatapang. Pag iniinom nila, parang ang sinasabi nila, ito'y wine. No? So, iba po yung sinasabi roon. Kaya ang sabi roon, but money is the answer for everything. Ang pera, ang kasagutan sa lahat ng bagay. Tama naman. No? Dahil kung wala kang pera, no? Hindi ka makakarating sa gusto mong puntahan. No? Hindi mo mabibili ang gusto mong bilhin. No? Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, hindi natin pwedeng ihiwalay ang pera sa church. Bakit tayo nakapagpatayo ng ganito? Sa tulong-tulong natin, sa ating pledges, nakabili tayo ng aircon, no po? No? Maraming mga electric fan, chairs. So, ang pera po ang kasagutan sa lahat ng bagay. Kaya hindi pwedeng ihiwalay natin ang pera. Bakit nga maraming tao ay yung iba gumagawa ng masama, nang-hold up, pumapatay, no? Dahil yung pera gusto niya makuha, no? Money is good. Tandaan natin, ang pera ay mabuti po yan, no? But the love of money, yung pagmamahal sa pera is the root of all evil. Yung pagmamahal. Pero yung meron kang pera at meron kang magandang layunin kaya ka naghahanap buhay, siyempre para sa pamilya, no? So, wealth is a tool that can meet all the needs of the family. Yan. Yan po'y tools, no, para makatagpo ang lahat ng pangangailangan sa pamilya, no? Maging sa church. 1 Peter chapter 5 verse 8. God wants us to use our wealth to provide for our families, no? Tingnan nyo, 1 Timothy 5:8. If anyone does not provide for his relatives, and especially for his immediate family, he has denied the faith and is worse than unbeliever. No? Ano po ang sabi? Sino man daw ang hindi nagpo-provide para sa kanyang pamilya, lalo na, sino mang hindi kumakalinga sa kanyang mga kamag-anak, lalo na sa mga kabilang sa kanyang pamilya, yung talagang pamilya niya ay tumatalikod na sa pananampalataya at mas masama pa o mas masahol pa sa ibang translation kaysa sa di mananampalataya, no? Kaya nga ang pera po, yan ang tumutugon sa pangangailangan ng pamilya. Mabuti ang pera, hindi po yung masama, no? Ang nagpapasama sa tao yung pagmamahal, paghahangad, no? Yun po ang masama. Kaya ang church
ang manggagawa, nakakahayo sa iba't ibang lugar, no, nakakapag-mission tayo, hindi naman tayo makakapunta na ibang probinsya pag walang pera. Siyempre, pamasahe. No, kung malayo, eroplano, kukuha ng ticket. Kaya mahalaga ang pera. No? Sabi mo sa katabi nyo, mahalaga ang pera sa iyo. No? Mahalaga ang pera sa atin. No? May mga iba kasi mali ang kaisipan. Pagpatungkol na sa pera sa church ang pinag-uusapan, negative ang iniisip. No? Hindi po. No? Kahit saang aspeto ng buhay, sa simbahan, sa gobyerno, no? sa school, no? Kahit saan. Number one, ano ang sabi? Money is the answer of everything. Yan ang sumasagot, tumutugon sa lahat ng kailangan. Kaya pag may pera ka, siyempre, masaya ka. Amen po ba? Pag walang pera, yung iba yung malungkot. Pero ang isang mananampalataya, may pera o wala, laging nakangiti. Hindi mo halata na walang pera kasi naka-smile eh. Yung mukha niya nagliliwanag, hindi mo halata. No? Pero much better na pag may pera ka. No? No? Kasi ibang naibibigay, di ba sabi ng Bible, marami kang nagiging kaibigan pag marami kang pera. No? No? Tayo po dito sa ministry, no? Nabuo natin, nag-meeting po kami ng isang araw ng mga bishop na kaibigan natin. 5 po tayo. Si Bishop Bersenados, Bishop Jimmy, Reverend Alem, at si Reverend Dong Martin sa Laguna. Nakita niyo po sa FB. Nagbuo po tayo ngayon sa yung Coalition of God's Servants International. No? Ilo-launch po yan sa October 31 to November 1, yung plano natin na naibaba ko sa inyo sa Silang. No? Magkakaroon tayo doon ng leadership. At yun po, napagkaisahan yung sinabi kong ito ang ating buem, Coalition of God's Servants International. Ayan. So, napagkaisahan po yun. No? At salamat sa Panginoon, dahil po sa ating suporta, sa ating pagmimisyon na ginagawa, doon po sa grupo, sa kapurihan ng Diyos ang naitataas at naluluwalhati, tayo po yung may maraming outreaches. No? Nilista ko po lahat, sinend ko doon sa group chat namin, 21 na po pala yung meron tayong church. No? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Luzon, Visayas, and Mindanao. Dahil sa Kalapan po, meron tayong 1 taong anniversary ginanap at nangunguna po doon, ni-recognize natin yung pastor doon sa Severa, si Pastor Nelson Badon. No? Noong nakaraan, nag-1 year na po, 3 weeks ago na nakalipas. At yung ating makasamang mga pastor, meron silang 11, may 13, may 8. No? Pero sa kinuwenta ko po, tayo po yung may pinakamarami, kaya to God be the glory. No? At ito po yung lalaki pa, dadami pa, dahil sa ating pagtutulong-tulong sa pagbibigay ng mission. Amen po ba? No? Kaya ang kailangan po doon, hindi ako makakapunta sa mga mission kung walang pera. No? Kaya mahalaga po ang pera sa church. Ang paglawak ng church, no? Kabahagi po dyan ang finances. Hindi po pwedeng ilayo at iwalay. Kaya nga meron tayong tinatawag na yan, yung pagbibigay sa gawain ng Panginoon. No po? So kaya nga po, kalooban ng Diyos at ito ang reason ng Panginoon kung bakit niya na nais na makapag-produce tayo ng wealth, magkaroon tayo ng kasaganaan, ng kaunlaran sa pamumuhay para makatagpo ang lahat ng kailangan. No? Yung mga music natin, alam ko, kanya-kanya yung bili ng mic nila, ng gamit nila. Personal po yun. Kaya naman, ganun nila kamahal, kamahalaga sa kanila, tinetreasure nila yung mic na binili nila. Kasi ang halaga no, may 16,000, may 18, hinuhulugulugan. Kanya-kanya po. Bakit? Kasi may mga ibang church, sa aking pagkaalam, dahil ang church ang bumili, basta na lang iwan yung gitara, yung mic, naalikabukan, may mga nararating akong ganun eh. Basta baliwala na lang. Pero dito nakita natin, tinetreasure nila, minamahal nila kasi sariling pera nila ang ibinili. No? Kaya ganun nila iniingatan, kamahal. So ang pera ang nakakatagpo ng lahat ng kailangan. Amen po ba? No? So yung iba po rito, kagaya ng ating drum set, no? Alam ko yan hindi ko na matandaan kung nag-share tayo dyan o galing sa ministry, sa ating mga giving. No? So lahat ng naririto, yan po ay ang pinakaugat niyan. Bakit tayo nagkaroon ng lahat ng ito? Pinangmulan niya ang ugat ay pera.
No? So kaya purihin ng Panginoon. Palapakan po natin ang Diyos. Hallelujah. No? Yan po ang kumakatagpo sa lahat ng bagay. No? Kaya gusto ni Lord na makapag-produce tayo, no? To get wealth. No? To get wealth. Power to get wealth. No? Dahil yan ang kakatagpo sa lahat ng pangangailangan ng church. No? Mag-anniversary tayo. Ayan, ito yung pangatlo natin. Reason ni Lord, bakit niya tayo, gusto niyang alalahanin natin siya dahil siya yung nagbibigay sa atin ng power to get wealth upang i-confirm niya yung tipan niya. Pangatlo, to be a channel of blessing for the expansion of God's kingdom. To be a channel para maging pagpapala tayo, maging daluyan tayo ng pagpapala sa ikalalawak ng kaharian ng Diyos. Kaya nga yung mission offering natin, no, na ginagawa, no, yung pong pagbibigay natin sa mission, ang dami pong nasasave na kaluluwa. No? Hindi man kayo nakakahayo, pero ang ating mga pastor, ang inyong lingkod, nakakarating sa iba't ibang probinsya dahil nga po sa mission offering natin. No? Ang daming nasasave, ang daming bunga ng ating pagkakaloob sa Panginoon. So, ano ang nais ni Lord? Maging faithful tayo. Amen po ba? No? Maging faithful ka lamang. Dahil pag naging tapat tayo sa ating Diyos, no, si Lord ang great rewarder natin. Siya ang magkakaloob. Siya ang magbibigay ng reward sa lahat ng ating ginagawa para sa Kanya. No? You will abound with blessings. Mag-uumapaw ang pagpapala sa iyo. No? Anong sabi nila sa Bible? Proverbs 28 verse 20. Proverbs 28:20. A faithful man will be blessed. No? A faithful man will abound with blessings. Ang matapat na tao ay mag-uumapaw sa pagpapala. But one eager to get rich will not go unpunished. So in letter A, ano sabi? Ang tapat na tao ay, no, mag-uumapaw sa biyaya, sa pagpapala. Kaya alam niyo, ang sikreto talaga yung katapatan eh. No? Sabihin niyo nga sa tabi niyo, manatili kang tapat. Ano mang meron ka. Sabihin niyo, ano mang meron ka. Lahat yan galing kay Lord. Galing sa Diyos yan. Bakit? Yung ang lakas natin eh, yung buhay natin, yung hininga natin. Yung wala kang sakit, blessing na yan eh. Merong ang tao, libo-libo ang kita, daang libo. Pero tingnan nyo, puno ang St. Luke dyan sa BGC. No? Milyonaryo, bilyonaryo. No? No? Ang katapatan sa Diyos ay sikreto ng malusog at malakas na buhay. No? So you will become a kingdom financer. Gagamitin ka ni Lord para maging kingdom financer ka sa evangelism, no? Sa Great Commission ni Lord. Kaya tayo nagkakaroon ng mga feeding program pag napunta tayo sa probinsya, no? Dahil bunga yan ang ating mga pagbibigay. Kakaroon tayo ng feeding program, no? Minsan may migay tayo ng mga damit, school supply, di ba? Pagpasukan, no? Bunga yan ang pagbibigay. Nagiging daan tayo ng pagpapala. Kaya nga, payayamanin tayo ni Lord. Ibe-bless niya tayo eh. Para maging daluyan ng pagpapala. Gusto niyo po ba yun? Amen? Palapakan natin si Lord. Amen. Praise God. No? Amen. Kaya nga, gusto ni Lord na gamitin niya tayo as a channel of blessing. No? Pag pinagpapala ka, kaya ka bine-bless ni Lord para maging daluyan ng pagpapala. Sabihin niyo sa katabi niyo, kapatid, no? Mararanasan mo ang masaganang buhay, pagpapalain ka financially, maraming perang darating sa iyo dahil gagamitin ka ni Lord na daluyan ng pagpapala. Amen. Palapakan natin si Lord, yung malakas. Para kay Lord. Sige po. Amen. Amen. Yes, Lord. No? Kaya nga, mamaya po, na-announce ko sa inyo, no, ilang linggo na. Ngayon, today, yung ating first fruit, no? Tandaan nyo, paalala po, iba po yung tithes talagang kay Lord yan. Iba naman yung nag-o-offering ka. No, hindi pwede, ay, bibigay ko itong tithes ko sa first fruit ko. Hindi po, mali yun. No? Iba po yung tithes, iba yung offering. No? Tignan po nyo, Proverbs chapter 3, verse 9 and 10. Proverbs 3, 9 and 10. Honor the Lord with your wealth. Yan, parangalan mo ang Panginoon sa iyong kayamanan. So si Lord pala napaparangalan. With the first fruits of all your crops. No? Mula sa iyong pinakamainam na ani.
parangalan mo daw ang Diyos. No? Ito yung bunga ng iyong ihandog sa Panginoon. Iba po yung tithes naman, ano? Kaya pag nagbigay tayo ng unang bunga ng ani natin kay Lord, napaparangalan si Lord. No? At dahil binigay natin kay Lord yan, no? Tanggapin nyo at sa hindi, tayo ay magiging bahagi ng expansion ng kaharian ng Diyos. No? Ang daming nasa-save, ang daming na-born again. No? Biro nyo, inisip ko, Lord, salamat. Talagang pag itinaas pala ang pangalan mo, Panginoong Hesus, no? Ikaw magdadala ng mga tao sa iyong paanan. No? Kaya sa gawain pong ito, no? Wag nating itataas ang sarili natin. Kahit sino pa ang naririto sa harapan, lahat tayo ay mababa, si Jesus ang maitaas lang. Pag itinaas natin siya, itataas niya rin ang pagpapala sa atin. No? Purihin ang Panginoon. At lalaki pa ang gawain ni Lord sa Jesus Be Lifted Up Church. Basta siya lamang itataas, magre-raise up pa siya ng mga pastor, missionary, magbubukas pa tayo sa iba't ibang lugar. No? Kaya nga, tayo ay pagpapalain talaga ng Lord para maging daluyan ng pagpapala sa ikalalawak ng kaharian ng Diyos. No? Kaya nga, parangalan natin ng Panginoon, maging daluyan tayo ng blessing. Amen po ba? No? Kaya nga, thank God, salamat sa Diyos, no, sa buhay ng bawat isa. Na ini-encourage ko nga at sinasabihan ko yung mga nasa probinsya nating pastor. No? By September, pupunta nga po tayo ng excited na yung ating si Pastora Helen Gubalana. No? Gubalane, doon po sa Barangay Kalumpang, Jensan. No? At nandun po, gusto niyo tayo ma-meet. No? Yung church natin doon ay lumalaki na rin po. At ngayon po, hindi ko lang na-send sa inyo sa group chat. Si Pastor John Ray Agos, mayroong 50 square meters yung lupa niya ron. Tatayuan na rin ng church sa Jensan. Barangay Labangal, Jensan. No? So, palapakan natin ng Panginoon. Amen. Purihin ng Panginoon. No? So, ine-expand ni Lord ang ministry. No? Dahil sa gawain natin ito, totoong wala tayong iba itinataas kundi ang ating Panginoon. Kaya yung mga blessing na tinatanggap natin kay Lord, pararangalan natin siya. Amen po ba? No? At tulad ng sabi ko sa inyo, mamaya, ito yung day o ito yung Sunday na magkakaroon tayo ng first fruit. No po? Bilang paalala, pwede nyo na pong isabay. Kasi pag nagkaroon tayo ng tithes offering mamaya, yung sa akin po, sinabay ko na ron dahil meron po naman nakalagay sa loob, name, first fruits, no? At ito po ay, ang prayer ko kay Lord, umabot ng 100,000. No? No? Kaya ba natin yun? Amen? No? No? Parang iilan nyo nag-amen no? Lahat tayo magbibigay kasi kay Lord naman to Magtatanim tayo Dahil kung ano itinanim mo, aanihin mo yan. Tandaan nyo po yun. No? Kung ano yung laki ng itinanim mo, yun din ang laki ng balik. Natatandaan nyo po ba yung sabi ni Reverend Bert? No? No? Ikaw pera. No? Kung magkaano man yan, 20 binigay mo, 1,000, 10,000, 15,000. No? Ikaw pera. Pumunta ka sa nais na pagdalan sa inang Panginoon at ikaw ay magamit. No? Sa kung saan nais ng Diyos na magamit ka. Pinagkakalob kita kay Lord. At sa pagbabalik mo, magsama ka pa ng maraming katulad mo. No? No? Kaya kung magkano binalik natin, no? Triple, 5 doble ang balik niya kung magkano mang halaga niyan. No? Kaya praise God, ang mga Jeblu, main people dito sa main church natin, generous people. Amen ba? Palapakan nga natin si Lord. Amen. No? Praise God, naka-ready na po yun. No? Iba yung tithes offering, iba yung first fruit natin. At alam natin na marami tayong pagkakagastusan. No po? No? At meron na nga po akong dinirowing na pulpito. No? Ang mahal, nag-canvas ako sa labas, mahal, 7.5. Sabi ko, kami na lang ni Brother Will ang gagawa. No? Tsaka ay Pastor Dong, 4 na paalang naman yon. Tapos salamin, may lalagyan tubig sa gitna. No? Hindi naabot ng gano'n yun. No? Mga mausay naman tong ating mga lingkod ng Panginoon. No? Palapakan nga natin si Lord. Amen. No? At yung ating logo, lalagyan po dito ng logo yan, may ilaw. No? Maganda po yun. At hinintay na lang yung layout na ginawa naman Sister Abby. Doon po sa harapan natin sa wall sa church, lalagay rin po yung malaking ganyan, may ilaw sa gabi po yun. Maganda po. No? At bago mangyari yun,
Yung nga, i-repaint natin at nang sa gano'n, ngayong anniversary natin sa April 27, no? Ay maibigay natin ang mataas na kaluwalhatian sa Panginoon, no? Para sa kapurihan ng Diyos. Palapakan nga natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen, amen. So purihin po ang Diyos, no? So tayo'y talagang ito ang reason ni Lord. Kaya nga gusto niya na makamit natin yung riches na yan para maging daluyan tayo ng pagpapala, no? Sa expansion ng kaharian ng Diyos sa lupa, sa kaluguran niya. No? Amen. Roman number 2. What does God want us to do with our money? Ito po, no? Nabanggit ko na rin kanina, pero ano ba ang nais ni Lord? What does God want us to do with our money? Ano ba ang gusto ni Lord na gawin natin sa pera? Una, God calls us to give tithes and offerings. Tinawag tayo ng Diyos para ibigay yung tithes, no? At ang tithes hindi po atin yan, kay Lord yan. Binabalik lang natin ang para kay Lord. Hindi pa tayo doon nagbibigay, no? Binalik lang natin yung 10% sa Kanya. Alam na alam po natin yan, no? Malakay chapter 3 verse 7 to 12. Basahin po natin. Malakay chapter 3 verse 7 to 12. Malakay chapter 3 verse 7 to 12. Ever since the time of your forefathers, you have turned away from my decrees. No? Nung panahon daw ng mga ninuno, sabi ni Lord sa mga Israelita, tumalikod sa batas ng Diyos ang mga ninuno nila. No? Tinalikuran nila yung kautusan ng Panginoon, yung batas. At hindi nila ito sinunod, hindi iningatan. And have not kept them. Kaya ang sabi ni Lord, return to me, magbalik loob kayo sa akin. No? Kaya alam nyo, ang isang tao, kapag nakapagbalik loob lamang sa Diyos, no? At nabago ang puso niya, na-turn talaga siya, na-transform, doon nyo lamang magagawang ibigay yung para kay Lord. Hanggat hindi natatransform ang puso niya, at hindi nagbabago, nandun pa rin ang greediness, ang selfishness, no? Hindi niya magagawa kasi marami siya iniisip. Ano ang sabi ni Lord? Will a man rob God? Nananakawan ba ng tao ang Diyos? Yet, you rob me, nananakawan niyo ako. But you ask, sabi niyo, how do we rob you? In tithes and offerings. Nananakawan pala ang Diyos. Kaya ba nagpe-pray ako noong isang gabi? Sabi ko, ito kaya kasi nung kami nasa Kalapan pa sa dating church, yung si Pastor Teddy Tamayosa, nasa Qatar siya ngayon Mag-asawa ni Pelami, kilala ni Ate Ebi. Abu Dhabi. Nagpapastor na rin ngayon, parang full-time na, no? Sa JAL. Siya yung nag-check ng buong music team doon sa Kalapan, no? Chine-check niya kung mga faithful, no? Kaya sabi ko, Lord, sino ba head ng buong music ng si Pastor Albi, no? Kaya I give instruction and authority to Pastor Albi to check lahat ng tumatayo rito if they are faithful. Kasi mahalaga po yung katapatan Baka mamaya may kumakanta rito, may tumutugtog, no? May income naman o hindi naman siya estudyante na, hindi tapat kay Lord. Lalabas tayo, di ba? Para naalala niyo sa Joshua chapter 7, si Achan, dahil sa kasalanan niya, nakinuha yung mga materyales, mga ginto dun sa templo, na ang sabi ng Diyos, sunugin, walang kukuha, itinago niya. Dahil sa kasalanan ginawa niya, nadamay ang Israel. Di ba? Tandaan niyo sa book of Joshua chapter 7, no? Nadamay. Kaya mahalaga po ang katapatan. Kaya checkin, no? At kung may matagpo ang isa o dalawa, dahil ang Diyos ay mahabagin, mag-anniversary tayo no? Tatayo muna kayo sa anniversary. Pero pagkatapos niya, kung makamamaya, last year pa hindi nagbibigay ng tithes, hindi ko alam no? After anniversary, tsaka natin bibigyan muna siya ng no? Kasi biro mo, tumatay tayong lahat sa harapan, meron palang hindi tapat dito. No? Kaya minsan magganit yung blessing sa kabuuan ng church. Nakahadlangan kasi parang nung panahon ni Joshua nga no? Kaya importante po yung katapatan Sabihin sa katabi niyo, kapatid, maging tapat ka na. No? Maging tapat po tayo. No? Di ba sabi ni Lord, no? Nananakawan siya sa tithes and offering. You are under a curse. The whole nation of you because you are robbing me. No, ang buong bansa. Verse 10, bring the whole tithe, buong tithe, into the storehouse. Dalhin daw yung buo, hindi half, hindi 95%.
Kung ang tithes mo, halimbawa, binigyan ka ng 10,000, di 1,000 kay Lord yun. No? Amen po ba? No? Nag-iisip na iba, Lord, sorry po. Hindi ako nakapagbigay ng tithes. No? Pinapatawad naman tayo ni Lord eh. Pero ang sabi rito, dalin eh. No? Hindi bawasan, hindi kalahati, hindi 1/4. At huwag itago kasi nananakawan natin ng Diyos. Ang may sabi nito eh. No? Amen po ba? No? Sabi rito, test me in this, sabi ni Lord, subukan yung gawin ito. Sabi niyo sa katabi niyo, subukan mo. Sa kabila, subukan mo. Nagpapasubok si Lord. Test me in this, subukan niyo ako. Sabi ng Panginoong Almighty God, no? Says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven. At kung di niyo makikita, nabubuksan ko ang floodgates of heaven. Diyan sa Pampalay, Bulacan, merong floodgates dyan, di ba yung pinapakita sa balita? Pag napakalakas ng ulan, kailangan nilang buksan yung floodgates kasi pag hindi binuksan, sa sobrang apaw ng tubig, puputok po yan. Lalong lulubog ang buong babaksakan ng tubig. Kaya minsan binubuksan yan eh. Nagbabawas ng tubig. At pag bumuhos ang tubig, di ba baha, yung mga ilang kabayanan? Alam nyo, ganun din po yung floodgates of heaven. Pag binuksan ni Lord ang floodgates of heaven, aapaw ang biyaya pagpapala sa atin. Amen. Palapakan natin ng Panginoon. Amen. Praise God. Yan po yung sabi ni Lord. Bubuksan niya ang floodgates of heaven. Pag sinubukan natin siya, mari inisip nyo, naku, ang dami kong binabayaran eh. Pero sabi ni Lord, unahin mo nga siya. No? At magugulat ka, may sobra pa. No? Magugulat ka, may sobra pa kasi inuna mo siya. Naging tapat tayo. Ang usapin po dito, yung katapatan. Yung pagsunod kay Lord. No? Anong sabi? I will open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that you will not have enough room for it, na wala ng sukat kalagyan. Ano sabi ng verse 11? Ipe-prevent niya, hindi niya utusan dumating sa iyong maninira. No? Kaya nagtataka iba, no? Bakit nagkakaroon problemang ganito, sakit ng ganito, trouble ng ganito? Kasi nga, ayun, hindi tayo naging tapat eh. No? Hindi raw ipapadala ni Lord yung devourer, no? Sa mga taniman, sa ubasan. Sabi ng ating Panginoon. Kaya nga mga kapatid, mga magulang, ito po ang sabi ng salita ng Diyos. No? Sabihin sa katabi nyo, sumunod ka na. Kabila, sumunod ka na. Huwag na nating intayin. Alam nyo, yung mga estudyante sa Kalapan, anak ng mga pastor natin, no? Pag binigyan ng baon ng papa niya, 50 o 100 kung magkano man, yung 50 babawasan ng 5. Tithes niya raw kay Lord yung 5 eh. Kita niyo mga estudyante, high school pa lang, no, doon sa maliit na yon, nagiging tapat na sila. Kaya pag binagpala sila ng malaki ni Lord, siyempre magiging tapat sila dahil napagtiwalaan sa maliit. Amen po ba? Kasi pag hindi tayo naging tapat sa maliit, hindi ka rin magiging tapat sa malaki. Hindi mo nga maibigay yung 10 pesos na tithe sa 100 eh. Yung pa kayang 100 pa o 1,000 dahil may 10,000 ka. No? Hindi mo maibibigay kung meron ka 100,000, hindi mo rin ibibigay yung 10,000 na tithes. Kasi nga, 1,000 hindi ka tapat eh. No? Amen po ba? Kaya sa ating lahat na nandirito, ang sikreto po ng blessing ni Lord is about, no, ibigay ang 10% sa templo. Amen po ba? No? Palapakan natin si Lord. Amen, amen. Praise God. Purihin ang Panginoon. No? So, kaya nga, ito po ay sa local church, no, dito po sa atin. Kaya the most worshipful things a believer ever does is give. Yung talagang pagsamba natin, lagi nating narinig kay Ate Arlene sa ilang natin, pag naghahawak ng offering, no, yung pagsamba natin, talagang yan ay isang pagsambang pinakamainam kay Lord, na yung pag nagbigay ka, yan ay mataas. Kasi nga, di ba sa Lumang Tipan, ang mga Israelita, pagsasamba kay Lord, laging may dalang offering eh. Nag-o-offer, nagsusunog ng mga hayop, kasi alam nilang nalulugod si Lord dun eh. No? Giving is a matter of the heart. It is an act of love. We offer ourselves first, then give our wealth. Willingly, no? Kaandun yung kusang loob, liberally, cheerfully, regularly. No? Ibibigay natin kay Lord. No? Kaya makita nyo, yung mga anak natin, hindi magkakasakit, yung tindahan mo, ibe-bless ni Lord, yung kabuhayan nyo, yung pag-aaral ng mga anak mo. No? Ganun po ang Panginoon eh. 2 Corinthians chapter 9, verse 6 and 7. 2 Corinthians 9, 6 and 7.
Each man should give what he has decided. Magbigay ka ng kung ano yung galing sa iyo, decision mo. In his heart to give. Not reluctantly or under compulsion. Yung hindi napipilitan. For God loves a cheerful giver. And God is able to make all grace abound to you. No, mag-uumapaw ang biyaya ni Lord sa atin. So that in all things, at all times, having all that you need, you will abound in every good work. Makakagawa tayo ng maraming mabubuting bagay. Kasi nga, no, dahil sa nandun yung ating bukas na puso sa pagkakaloob. Merong isang church sa Bible, sobrang lala ng kahirapan, sobrang nakaramdam ng hirap yung mga believers, pero alam nyo, masaya pa rin silang nagbigay. Tignan natin. 2 Corinthians chapter 8, verse 1 and 2. 2 Corinthians chapter 8, verse 1 and 2. And now, brothers, ayon kay Pablo sa sulat niya sa taga-Corinto, we want you to know that about the grace that God has given the Macedonian churches, no? Yun daw biyaya ng Diyos binigay niya sa Macedonian churches out of the most severe trial. No? Dahil sa malala, sa sobrang hirap ng pagsubok nila, malala yung kahirapan nila, their overflowing joy and their extreme poverty welled up in rich generosity. Masaya pa rin silang nagbigay, naghihirap na sila. No? Tayo, wala naman naghihirap dito. Amen po ba? No? No? Andun yung kasaganaan na binibigay ni Lord sa atin, kasapatan. No? So kaya nga, masaya silang nagbibigay. Sobrang nagkahirapan sila, malala yung kahirapan nila. No? In the midst of a very severe trial, their overflowing joy, masaya pa rin silang nagkaloob. No? Kaya pag nagkaloob po tayo, kailangan masaya tayo. Amen. No? Baka mamaya napipilitan, Lord. No? Para yung patotoo ni Sister Len, no? Ang ganda yun, nung Wednesday. Kasi bumubulong kaaway, wag mo na ibigay mo na yung tithes mo, bili mo ng ganito, ganyan. Marami kang ganito, ganyan. Pero nanaig ang katapatan ni Lord. No? Na talagang sinunod niya yung para kay Lord na ibigay. No? Kaya po, ito po ang mahalaga po. No? As I conclude, no? Reason why God wanted us to produce wealth, yeah? Number 1, to confirm His covenant. Gusto niyang patunayan, gusto niyang maganap, mangyari yung tipan niya at matugunan lahat ng ating kailangan, no? Para maging channel of blessing tayo sa paglawak ng kaharian ng Diyos. At ito nga ang gusto ni Lord na gawin natin sa ating pera. Number 1, si Lord, ibigay natin yung para sa Kanya. Amen po ba? No? No? Kaya ang prayer ko, Lord, paabuti mo yung aming first fruit ngayon para sa anniversary namin, no? Ay paabuti mo na 100,000. Kaya ba 'yon? By faith, no? Mag-multiply yan, no? Wala imposible kay Lord, no? So kaya nga po, praise God, purihin ng Diyos. Ito po ang plano ng Diyos sa atin, no? Walang Jeblu family na maghihirap. Lahat tayo gaganda ang buhay. Uunlad ang buhay. Amen. No? Sabihin niyo sa sarili niyo, ituro natin. Ako, sabihin niyo pangalan niyo. Ako, si Bishop Leo, ay pauunlarin ng Diyos. Pasasaganain ng Diyos. Payayamanin ng Diyos. No? Palapakan natin ang Panginoon. Amen, amen. No? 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 Yung pagtatanim po natin, tayo rin na makikinabang, hindi ibang tao. Tandaan niyo po yan. Ang ginagawa nating pagtatanim, no? Hindi ibang tao makikinabang, tayo mismo, pati pamilya natin, no? Sa itatanim po natin. Sige, tumayo tayong lahat. Praise the Lord. Panginoon, salamat po sa mensahe mo ngayong umaga. By the power of the Holy Spirit, Lord, nangusap ka sa puso ng iyong mga anak. Lord, salamat po sapagkat kinakausap mo po kami ng personal at sa mensahe mo ngayong umagang ito, binuksan mo ang aming mga isipan at puso. At kung meron man, Panginoon, na hindi naging matapat sa iyo, Lord, kausapin mo po siya. Ikaw, Holy Spirit, ang nakakaalam ng lahat ng bagay. Wala pong natatago sa iyo, Panginoon. Lahat kami tulad ng isang aklat na bukas sa iyo na walang nalilihim, walang natatago. Father, I pray, Lord, na ngayon pong umaga na ito, maging sa mga first-timer po namin na naririto ngayon, Holy Spirit, kayo ang magbukas ng kanilang puso at kalooban na maintindihan nila na ang sikreto
upang magkaroon kami ng buhay na masagana, matagumpay, at gumanda ang buhay, ay nasa pagbibigay po sa iyo, sa pagsunod sa iyo at sa katapatan sa iyo. Panginoon, ngayon pong umaga na ito, O Diyos, narito kami, Panginoon, nagpapasiyasat ang aming mga puso sa iyo. Nagpapakumbaba at inaamin na wala kaming magagawa kung wala ka. We need your instruction, we need your guidance, your direction. Handa kaming makinig sa iyo at sumunod, Panginoon. At sa mensahe mo ngayong umaga ay binuksan mo ang puso at isipan ng bawat isa. At maging ang mga estudyante na naririto, Lord, sa kanilang katapatan na gagawin sa iyo, Lord, pagpapalain mo ang mga parents nila, ang mga trabaho ng mga magulang nila, ang kanilang pamilya, Panginoon. At sa pagtatanim ng bawat isa, ito po'y paghahanda para sa kinabukasan namin. Kaya, Panginoon, hayaan mo po na ang aming mga sarili maihandog namin muli sa iyo, Panginoon. Lord, ikaw po nakakabatid ng lahat. Hayaan mo na isuko namin muli ang aming mga buhay sa iyo. Lord, into your hands, Lord, I commit my life unto you. Yes, Lord. Yes, let's sing this song before we pray. I-commit natin ang buhay natin kay Lord. Yes, Lord. With all I am, O God. Yes, Lord. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Sing it again. Into your hands. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live. The reason that I live. The reason that I sing. The reason that Jesus, I believe in you. I believe in you. Yes, Lord. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. With all I am, I walk with you, yes, Lord. I walk with you wherever you go, through tears and joy. I trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong
kamay natin sa Panginoon bilang pagpapakumbaba sa Kanya. Habang nakayuko tayo nakapikit, sumunod po tayo sa prayer na ito. Kung meron po sa ating hindi naging tapat sa Diyos, ang kasalanan ay tulad ng anay. Para itong lason na unti-unting sumisira ng buhay ng tao. Magbalik loob tayo sa Diyos. Katapatan ng puso sa Diyos ay mahalaga. Ang pagsunod sa Kanyang salita. Sabihin natin ang prayer na ito maging sa mga first timer. Ngayon lang kayo nakadalo. Hindi aksidente kung bakit ikaw ay naririto. Ito yung plano ng Diyos sa buhay mo. Dinala ka ng Diyos dito upang marinig mo ang Kanyang salita. Ang sikreto ng tagumpay at masaganang buhay. Walang sumunod at naglingkod sa Diyos na pinabayaan ng Panginoon. Habang tayo nakayuko nakapikit, sabihin natin ang prayer na ito. Sabihin natin, Panginoong Yesus, ako po'y lumalapit sa iyong harapan. Nagpapakumbaba. Inaamin ko, Panginoon, ako hindi naging tapat sa iyo. Nagkulang sa iyo. Naging masuwayin sa iyo. Patawarin mo ako, Panginoon. Kahabagan mo po ako. Linisin sa lahat ng aking kalikuan. Itama mo ang puso ko. Linisin mo ito, Panginoon. Palitan mo ng isang dalisay na puso na handang sumunod sa iyong salita. Narinig ko, Diyos, ang sikreto ng kasaganaan ng buhay. Muli kong isinusuko sa iyo ang puso ko, buong buhay ko. Maghari ka sa puso ko, Panginoon. Anumang mga pangako ko sa iyo, tutuparin ko. Salamat, Panginoon. Punuin mo ang puso ko ng pagmamahal na mula sa iyo. Sa gawain mo, Panginoon. Marami pong salamat. Naniniwala ako sa iyong salita na ito'y binabantayan mo upang makita mo magaganap at mangyayari ito sa aking buhay. Marami pong salamat. Ito aking panalangin. Amen. Ako na lamang saglit ang manalangin. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, Lord, idantay niyo mapagmalan yung kamay sa buhay ng iyong mga anak. Kung meron man, Panginoon, pinagdaraanan sila sa buhay, tulad ng mga Israelita sa Deuteronomy chapter 8, dinala mo sila sa ilang na pook to prove them what was in their heart, para patunayan mo kung anong nalam na nakapaloob sa kanilang mga puso na sila'y magpakumbaba. Lord, minsan nasa ilang kaming pook, nasa disyerto kami, pero Lord, sa lahat ng nangyayari, pinapayagan mo ito upang makita mo handa kaming sumunod sa iyo. At binigyan mo kami, Panginoon, ng kapangyarihan na mag-produce ng kayamanan. Para patunayan mo, patotohanan mo na ang tipan mo sa aming mga ninunoy mangyayari at magaganap. Lord, pagpalay mo po ang iyong mga anak sa umagang ito. Ano man ang kabuhayan nila, ano man ang trabaho nila, ano man ang negosyo nila. Lord, pasasaganain mo po ito. Paularin mo ito, Panginoon, pagpapalain mo po ito. Yes, Father, in the name of Jesus, maging ang mga estudyante, pagpapalain mo ang kanilang mga parents, ang kanilang mga magulang, ang kanilang pamilya. Ano man ang mga trabaho, Panginoon, ng mga anak, ano mang negosyo, ito'y aangat, uunlad, sasagana, Father God, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, walang matapat sa iyo na nagbigay, na pinaghirap mo, Panginoon. Kaya Lord, I declare, O God, bountiful blessing, unlimited blessing sa iyong mga anak, even miracle, divine health, Lord, divine healing sa aming mga katawan. Kung meron mang may sakit karamdaman, hindi na pera ay mapupunta pa sa ospital, kundi Lord, ibibigay na lamang sa iyo dahil ikaw ang nagpapagaling sa iyong mga anak. In the name of Jesus, in the name of Jesus, Lord, salamat po, Panginoon. Ikaw ang aming great healer, great physician. Lord, lahat ng meron kami sa iyo nang gagaling. Ang aming lakas, buhay, Panginoon. Thank you, Lord, for the miracle, for the deliverance, for the answered prayer. I claim, Lord, na pinagpala mo na po kaming lahat
Pinasagana mo na kaming lahat, Panginoon. Mararanasan namin, Lord, ang tunay na masagana, mayamang buhay, maunlad na buhay. Salamat, salamat, Lord. We claim, Lord God, this very moment of your blessing, of your unlimited blessing upon each and every one. Salamat, Panginoon. We believe in you, Lord. Jesus, I believe in you. Yes, Lord. Yes, Lord. We believe in you, Lord. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I serve. Jesus, I believe. Amen. Yes, Lord. Jesus, I belong. Taas natin muli ang dalawang kamay natin sa Panginoon, ilahad natin at tulad ng aking pagtaas. Sabihin natin, Lord, tinatanggap ko sa oras na ito ang kayamanan ng langit. Tulad ni Abraham na napakayaman sa ari-arian, sa ginto at pilak. Salamat, Panginoon. Inaangking ko sa oras na ito ang kayamanan ng langit sa aking pamilya, sa aking buhay. Salamat, Panginoon. Amen, amen, amen. Palapakan natin ang Diyos. Amen, amen. Thank you, Lord. Sige po, maupo ang bawat isa. Amen, amen. Purihin po ang Panginoon. Pinadarama po ni Lord sa puso ko, no? Na ang buhay ng bawat isa sa atin ay magiging kakaiba na sa mga nagdaan. Ano po? Maging masunurin lamang tayo sa Panginoon at makikita po nyo ang Diyos maraming paraan para pagpalain tayo. Ano po? Amen. Sige po, dumako tayo sa ating Praise. Praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon. Amen. Sa oras na ito, bago tayo dumako sa pagbibigay natin, no? Gusto ko lang magpatotoo. Kasi nung pong camp, kanina nabanggit naman po ni Bishop, no, na dahil nga medyo kulang yung ating naging registration kasi nga ay 800, no, yung ating naging registration doon. Kulang talaga, no, dahil nga sa pagkain lang natin, nakita natin, catering tayo, no, talagang yung iba nakakaulit. At nagkaroon ng giving, no, doon sa ating program. At naging part nga, no, na-assign si Rever na sa about giving. At meron siyang tinestify, no, yung about doon sa isda na kung saan ay kinumand niya nung siya ay nasa Bulalakaw, no? Dahil ang gawain doon sa Bulalakaw ay tabing dagat, ang mga kapatiran doon ay medyo malungkot, no? Dahil sa kanilang pangingisda, wala silang nahuli. No, wala silang nahuli, di ba? At medyo malungkot. Pero ang ginawa po ni Rever noon, senior niya ang salita ng Diyos, ang katotohanan, at naroon ang sabi nga niya ay pwede natin i-command, no, na ang mga isda ay magpahuli doon sa ating mga mangingisda dito sa Bulalakaw. Kaya po bago siya umalis noon, umuwi papuntang Calapan, nag-pray siya, no? Nag-pray siya kasama yung mga pastor at kapatiran. At naroon na kinumad nila, no, na ang mga isda ay magpahuli sa mga mangingisda na taga-Bulalakaw, lalo na sa mga kapatiran. At praise God, kinabukasan, no, bagamat wala na doon si Rever, ay naroon na talagang ipinakita ng Diyos ang kanyang katapatan, no, na natanggap niya ay yung balita na talagang
kinabukasan, yung mga mangingisda natin doon sa Bulalakaw ng mga kapatiran, nakahuli ng napakarami. Kaya yung nga po yung pastor natin na naka-assign doon, nung umuwi sa kanila kasi taga Victoria din, 2 timba na isda ang nahuli, no? At inirelay niya rin to sa pagbibigay. Na ang sabi niya nga na, alam niyo ba, na kahit yung pera natin na ibibigay, pwede natin i-command. No? Pwede natin i-command. Na sabi nga ay, yung ibibigay natin na sa ating mga tithes, offering, or first fruit, pwede natin i-command dyan na gamitin yung ibibigay natin na yon doon sa dapat paggamitan. No? Kaya walang masasayang sa ating ipagkakaloob. Alam niyo po, nung time na yon, 200 lang yung pera ko. No? 200 lang yung pera ko. Sabi ko, Lord, 200 lang po itong pera ko. Wala akong pera na, wala akong cash doon sa 200. Pero, by faith, talagang naroon po na, sabi nga ay, sinunod ko, no, nung kami nag-offering, na kinausap namin yung pera na ibibigay namin, sabi namin, ikaw pera, o ikaw yung offering mo, yung pera na ibibigay mo, sa oras na ito, inuutusan kita, na sa aking pagkakaloob na ito, maggamit ka sa dapat paggamitan, na malulwalhati lamang ang Diyos sa pamamagitan mo, no? At pagkatapos nun, bumalik ka sa akin, no? Bumalik ka, magsama ka. Sabi gano'n, di ba? Magsama ka ng marami, no? At alam nyo, talagang by faith, sumunod ako, no? Sumunod ako doon sa deklarasyon na yon, no? Kaya sabi ko doon sa 200 ko, ikaw 200, inuutusan kita na gawin mo ang dapat mong gawin, no? Para sa, sabi nga, yung tamang purpose sa ibibigay kong ito. At pagkatapos, bumalik ka sa akin ng marami, kasama ka ng marami, no? Alam niyo, praise the Lord, bago po kami umalis nung camp na yon, yung pong aking 200 pesos, ibinalik sa akin ng Panginoon times 25. Times 25. Ano ibig sabihin nun? Yung 200 ko, naging 5,000. May blessing po akong biglang natanggap. Unexpectedly, may blessing akong natanggap na 5,000. No? Kaya sabi ko, Lord, salamat. Sabi ko gano'n, pinabalik nyo yung ibinigay ko. Marami siyang isinama. No? Pero after po nun, biglang pinaalala sa akin. Sabi niya sa akin, di ba nag-commit ka na meron kang tutulungan? Kaya tingnan po natin, pagpapalain po tayo ng Diyos para maging daluyan tayo ng pagpapala. No? At nung pong ipinaalala sa akin yun ng Lord, kasi nung una, sabi ko, may mga bayarin din kasi ako sa credit card, no? Tuwing first week at saka last week. Ang masakit nito, hindi naman talaga sa akin, kumaga hindi ko yung ginamit, ipinantulong ko lang din. Mga nagsabi na hindi makakapagbigay. Like, Lord, ikaw pa rin ang nagsusupply, no? Ikaw pa rin ang nagsusupply. At alam niyo, nung unang sabi ko, Lord, salamat. Sapagkat bagamat nagsabi yung isa sa akin na hindi siya makakapagbigay, hindi mo ko lalagay sa alanganin. Pero biglang pinaalala ng Lord sa akin yung commitment na ginawa ko sa isang kapatid na kung saan ay nanghihiram din. No? Sabi ko sa kanya, by next week, pag pinagpala ako ng Diyos, biglang pinaalala sa akin ng Panginoon. Pero ang unang-una kong ginawa doon sa blessing na natanggap ko, tinanggal ko na ang tithes and offering. No? Sabi ko, Lord, dito sa blessing na ito, aalisin ko muna yung para sa iyo. Babalik ko yung para sa iyo at yung aking pong pagkakaloob para sa iyo. No? At praise the Lord, makikita natin ang Diyos ay tapat. No? Ang Diyos ay tapat.
ang nais lang ng Panginoon yung katapatan din natin. No, He wants to confirm His covenant unto us. And katulad nga na sinabi ni Bishop, no, this year is a year of wealth transfer. Magugulat po tayo. Ako po, first month of this year, ibinigay na po sa akin yun ng Panginoon. Yung sa Isaiah 45, na the wealth of the wicked will be transferred to the righteous. Mangyayari lang po yun pag nakita ng Diyos yung katapatan natin. Mangyayari ang bagay na yon, no? Na sabi nga yung mga blessings na yon, kapag nakita niya na handa yung puso natin. Dahil kapag hindi naging handa ang puso natin, hindi tayo naging tapat, hindi natin mararanasan, no? Dahil doon sa konti na hawak pa lang natin ngayon, hindi na natin naroon na maiano to, pero tandaan natin, walang galing sa atin. Lahat ay galing sa Kanya. Amen? No, lahat ay galing sa Kanya. Ang tinitingnan lang ng Diyos ay yung puso natin. What is the purpose? Bakit naroon na nais mo na magkaroon ng pera? Hayaan natin na ang maging dalangin lagi ng ating puso, Lord, I want to be a blessing. Amen? I want to be a blessing. Ang nais ko, Panginoon, maging pagpapala ako. No? Maging alulod ako ng pagpapala at makikita po natin. Kapag po ang nakita ng Diyos sa ating mga puso ay yung katapatan na gano'n, wala pong magagawa ang Diyos kundi ibuhos ang pagpapala sa ating mga buhay. Amen? Amen. At ngayon po, no, dahil nga naiano ni Bishop yung sa first fruit offering, meron po yung inilagay dyan sa ating pero po yung ating mga tithes and offering, no, ay naroon po na i-command natin. Handa po ba kayo? You want to step by faith? Alam mo nyo, nung time na yon, sabi ko, Lord, by faith, no, susunod ako doon sa deklarasyon na yon ni Rever. At ang sabi ng Panginoon, sabi nga, we cannot please God without faith. Kaya ang nais ng Panginoon ngayon sa atin yung faith, no? At kung sa pagkakataon na ito, wala pa tayong first fruit offering, no? Ideklara natin, Lord, sa akin pong ipagkakaloob na ito, no? Yung pagkakaloob ko ngayon, ito ay gagamitin para sa inyong kapurihan lamang, no? Magkano man yung amount na yan, sabihin nyo mamaya, no, sa ating prayer. At pagkatapos po nun, idideklara natin, uutusan natin na yung binigay natin ngayon, ibalik sa atin, bumalik sa atin. So, i-command natin, no? Ako nung time na yun na ginagawa ko, parang medyo nag-aano yung puso ko, pero by faith, no? Sabi ko, Lord, alam ko, wala imposible sa inyo, by faith, no? At alam nyo, i-command natin na ito'y bumalik sa atin, no? Para naroon na makapag-share tayo, kung wala pa po tayong first fruit, makikita po natin, walang imposible sa ating Panginoon. Amen? Handa po ba kayo? Handa po ba kayo maging pagpapala? Handa po ba kayong tumanggap ng pagpapala ng Diyos? Amen! Amen! Praise the Lord. Sige, sa oras na ito, yung ating pagkakaloob, hawakan po natin. Tumayo tayong lahat. Yan. Alam niyo naman yung amount, ano? Alam niyo yung amount kung magkano yung nandyan. No? Sa oras na ito, ang sabi nga, mahalaga yung pera, but the love of money is the root of all evil. Kaya sa oras na ito, we will use our authority to command. Iko-command natin yung perang yan na ating ipagkakaloob sa ating Panginoon. No? Upang ang bawat sentimo ay magamit lamang para sa kanyang kapurihan. At pagkatapos nun, utusan natin siya na bumalik sa atin at sabihin natin, magsama ka ng marami. Dahil gusto ko na maging bahagi sa first fruit offering, kung wala pa man tayo ngayon, ang nais ko ay maging pagpapala. No? Magamit ako bilang pagpapala sa mga nangangailangan, magamit ako bilang pagpapala para sa kapurihan ng ating Diyos na buhay. Amen? Handa na po ba ang lahat? Amen. Sa oras na ito, habang hawak natin ang ating mga pagkakaloob, ano mga amount yan, no?
Ang nais ang ating Panginoon, let's do it by faith. Sabi, faith is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Na kahit di pa natin nakikita, mananampalataya tayo, magtitiwala tayo, na itong ipagkakaloob natin ngayon, babalik sa atin. Kasi utusan natin no? Nang, bahala kayo. Ilang times, yung sabi, gusto niyo kung ilang times, no? Ako nagulat ako, about 25 times. Lalakihan ko ngayon. Lalakihan ko ngayon ang deklarasyon ko sa pagbalik nito sa akin. Amen? Okay. Sige, taas atin ang ating pagkakaloob. At sa oras na ito, una magpasalamat muna tayo sa Panginoon. Sapagkat itong pagkakaloob natin, hindi ito galing sa atin. Galing yan sa Diyos. No? Wala tayong may pagmamalaki sa ating Panginoon. Lord, salamat. You are the source of everything. Sa oras po ito, we acknowledge, O God, na lahat ay galing sa inyo. Ang buhay namin, ang lakas namin. Lord, maging makinikita namin, ito pong ipagkakaloob namin, galing ito sa inyo, Panginoon. Lord, nais niyo lamang, O Diyos, na masunod namin ang nais niyo na kami po ay magkaloob. Ibigay ang para sa inyo, Lord, upang may magamit ang inyong simbahan, Panginoon, magamit ang inyong Lord kingdom, Lord, magamit para sa inyong kingdom for the Lord, ang salita nyo ay mabuhos, Panginoon, mai-spread, O Lord, hindi lamang dito sa aming bansa, Panginoon, kundi sa ibang bansa na nangangailangan ng kaligtasan na nanggagaling sa inyo. Thank you, Lord. We acknowledge it, Lord. Lord, na ito'y galing sa inyo. At sa amin pong pagkakaloob na ito, Father God, search our hearts, O God. Huwag niyo pong hayaan na magkaroon ng doubt. Lord, walang pananampalataya, O Diyos, sa amin pong gagawin na ito. Sapagkat sinabi niyo, Lord, nalulugod kayo sa taong may pananampalataya. We can only please you if we have faith in you, O God. Kaya Lord, sa pagkakaloob namin ito, Panginoon, salamat sapagkat we cannot outgive you. Thank you, Father. Lord, we give it with all our heart, with all our soul, with all our might, because we love you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. At sa oras na ito, let's command. I-command natin yung ating pagkakaloob. Sabihin natin, ikaw, sabihin nyo kung magkano yung amount na yan. Ikaw, sa pangalan ni Jesus, gawin mo ang dapat mong gawin para sa kalalaganap ng salita ng Diyos, ng pag-ibig ng Diyos sa mga hindi pa nakakakilala sa aming Panginoon. Magamit ka lamang para sa kapurihan ng aming Panginoon. At sa oras ding ito, inuutusan kita na ikaw ay bumalik sa akin ng ika-100 ulit in the name of Jesus upang ako ay patuloy pa maging pagpapala sa mga nangangailangan. In Jesus' name, Amen. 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 Blessed assurance, Jesus is mine. He's been my fourth man in the fire, time after time. Born of His Spirit, washed in His blood. What He did for
trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. Perfect submission, all is at rest. I know the author of tomorrow has ordered my steps. So this is my story, this is my song, praising my risen King and Savior all day long. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. Tayo sa ating Holy Communion. Praise God. Ayon kay San Pablo sa 1 Corinthians chapter 11, verse 23, sabi ni Paul, "For I received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord Jesus, on the same night in which He was betrayed, took bread. And when He had given thanks, He broke it and said, 'Take it, this is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me.'" Amen. So nung gabing maghapunan ang ating Panginoon kasama ang mga alagad niya, sabi ni Pablo sa kanyang sulat ay kumuha ang Panginoon ng tinapay at ito'y pinagpasalamat, pinagpira-piraso at binigay sa mga alagad. At sabi ng Panginoon, kanin niyo ito bilang pag-aalaala sa akin. So ito pong pakikibahagi natin sa banal na punan
ay ito po'y pag-aalaala sa ginawa ng Panginoon sa krus. Kaya gagawin po natin ito ng may paggalang dahil ito po isang sagradong iniwan ng Diyos sa atin para ating alalahanin ang ginawa ng Panginoon sa krus. At ang sabi niya matapos maghapunan, kinuha niya yung saro at ang sabi niya, itong aking dugo na ihandog sa inyo, inumin nyo ito bilang pag-aalaala sa akin. So naroon pa rin yung word na remembrance of me. So ang tinapay na ito o yung ostya, simbolo ng katawan ni Lord, at yung juice ay simbolo ng kanyang dugo, ito'y gagawin natin bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoon sa krus. Tayo po'y manalangin. Lord, i-bless niyo po ang bread and wine na ito po'y kakainin namin at iinumin bilang pag-aalaala sa ginawa mo sa krus ng Kalbaryo 2,000 years ago. Thank you, Lord. We claim blessing, healing, and miracle upon our body. We thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Sige po. Kung meron na po ay hawakan at tumayo, aawit po tayo kay Lord. At the cross I bow my knees, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? You tore the veil. You made a way. When you Said that it is done. You tore the veil. You made a way. When you said that it is done. Father, thank you for sending your Son, Jesus Christ, to save us, to redeem us, to heal our sickness and diseases, Lord. Remember, Lord, what you have done on the cross of Calvary. I-bless niyo, Panginoon, ang bread and juice na ito. Thank you, Father. We honor you in Jesus' name. Amen. Sige po, kainin natin. At inumin ang juice. Sige po, inumin nyo na ang juice. Pasan nyo muli, pakaliwa, pakanan. Ayan. Tayo patuloy sa diwa ng prayer. May the love of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon us in Jesus' name. Amen. Sige po, maupo muna bawat isa para sa mahalagang announcement natin. Announcement. Lynn? Amen. Sige po, dako po tayo sa ating announcement. So next Sunday po, April 14, is our joint fellowship po. Makakasama po natin ang mga kapatiran po natin sa Camellia, sa Sagana, sa Parañaque, maging dito po sa Molino. Bishop Jimmy. And after service naman po, meron po tayo mga leaders and workers na meeting po. So maiiwan po lahat, wag po kayo munang uuwi. And sa April 13 naman po, ang ating School of Leaders. So, meron na pong sinend si Pastora Chic na list po. And pwede na po natin ibigay yung ating mga payment po through GCash or pwede din po natin ibigay ito ng cash kay Pastora Chic. Ayan, tuloy-tuloy din po yung ating online programs. Speak Live po every Monday, 7:30 p.m. Live po ito sa ating Facebook page po. And para sa mga gustong magbahagi po ng kanilang live testimony po, sa mga hindi pa po nakakapag-recording, pwede na po kayo magpaset sa amin ng time po para makapag-record para po natin, masama po natin sa lineup po na ila-live po sa ating page.
Ayan, Wednesdays naman po, 7 p.m., ang ating midweek service. So, hindi po ito nila live kasi po, ini-encourage po ang bawat isa na tayo po ay pumunta po sa church. Thursdays naman po, 7:30 p.m., ang ating Tinig ng Pag-asa. Live din po ito sa ating Facebook page po. And sa Friday naman po, every Friday, soaking po, 7:30 p.m. So wala na po itong for kids, mothers, or youth po. Lahat po is encouraged na sumama po dito sa soaking po. And sama-sama po tayo magbabad sa presensya ng ating Panginoon. And sa online prayer gatherings naman po, ang fathers every Monday to Friday, 4 a.m. Mothers po, Monday to Saturday, 5 a.m. And sa mga pastors po, Monday to Friday, 5 a.m. Like and follow naman po and subscribe our Facebook page po na Jesus Be Lifted Up Church and YouTube channel na JBLU Church po. And ayun po, ano po natin, welcome po natin yung mga first time visitor po. Saan po yung mga list po na let's welcome our first-time visitors, Santina Fioner Baloloy. Asan po siya? Ayan. Dito po kayo sa harapan. Erwin Buhay. Ruth Tumbaga. Ayan. Let's all welcome our first-timers. Natin ang kamay natin sa kanila. Lord, salamat sa aming mga kapatid na ito na dinala mo po sila dito sa church upang makapakinig ng iyong salita. Father, we pray na hindi ito ang huli, Panginoon, kundi ito'y simula pa lamang para makapakinig sila ng iyong salita at makilala ka sa isang tama't Bibliang paraan. Lord, bigyan mo sila ng karunungan, ng kauhawan sa iyong salita at maging malapit ka po sa kanila. Lord, nag-release kami ng pagpapala mo sa kanila, ng biyaya mo, at ng iyong patnubay sa araw-araw. We entrust their lives unto you. I-grant mo ang prayer ng puso nila. O Lord God Almighty, salamat po. At sila'y very much welcome dito po sa Jesus Be Lifted Up Church na isang non-sectarian full gospel ministry. Thank you, Father. In Jesus' name this we pray. Amen. Ayan. At tanggapin ito, no? Ito ay Word of God about book of Proverbs. No? Babasa nyo, ang ibinibigay niyang karunungang talino. No? Sige, kamayan natin sila. Huwag mo na kayo malis, kakamayan lang kayo. Ha? Welcome. Amen. God bless you. Amen. Ayan po, ngayon naman po, I invite naman po lahat ng mga celebrants ng April and maging anniversaries po. Tayo po'y pumunta dito sa harapan at ipag-pray po tayo ni Bishop. Sige, lahat na may kaarawan ng April. Sino may kaarawan ng April at saka anniversary ng kasal? April, ayan, ang pangalan mo, nalimutan ko na. Isaiah, hindi na kita nakikita. Ilang buwan na, kaya nalimutan na kita. Ito, si Wendy. Ito. Ayan. Makinig po, makinig. Siguro marami iba sa inyo, hindi pa handa kanina sa first fruit. Pwede naman sa next Sunday, no? Pwede niyong dalhin. At mamaya sa meeting po natin, bago mag-meeting, pabibilang ko na po sa basta iba yung nagbibilang, tapos nagre-record agad ng pangalan tsaka how much para ma-i-announce natin. No? Later na yung, makabukas na yung sa tithes offering o sa Martes. No? Ayan, pag-pray po natin sila, doon po natin ang ating mga may kaarawan sa Abril. Ayan. Lord, salamat po sa buhay na Isaiah. Siya ay magdaraos ng kaarawan ngayong buwan na ito. I pray, Lord, na ang kalusugan patuloy bigay sa kanyang kalakasan. Grant niyo ang desire ng kanyang puso at maging si Mother, O God, long life, good health na ibigay niyo pa po sa kanya, Panginoon. I release your blessing
and life after life, Lord God, sa kanyang buhay. Lord, i-grant nyo ang kanilang mga prayer request, maging ni Wendy, bless mo po siya, ang kanyang mga parents, patuloy siya lumalim, lumago sa iyong salita, sa pananampalataya, at Lord, kayo po ay maging malapit sa kanila, patuloy kang makilala sa Bibliang paraan. Salamat, Lord. I release, oh God, your prayer, your blessing, your favor upon them in the name of Jesus. Nakikigala kami sa kanilang pong kaarawan. Marami pong salamat. We thank you, Lord. We honor you. In Jesus' name, amen. Happy birthday, Father. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to Wala. you. Ay. Happy birthday. Okay, kailan daw, picture. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Wala tayong hospital dito. Walang naninigarilyo. Birthday to Ay. you. Ayun pala, nandun. Okay. So, praise God. Purihin po ang Diyos. Tayo ay magpasalamat muna kay Lord. Sige po, sa inyo natin, yung tinanggap nating natagumpay kay Lord. Salamat, salamat. Salamat tayo kay Lord. Amen. Yes, Lord. Pagkapinaan ko sa salamat. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, Hindi ko maunawaan unawaan iyong dahilan kung bakit ako'y Pinilimot inalagaan. di ko kayang isipin, Hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo.
ako'y magsasaya sa piling mo. Muli pa, salamat, salamat, Panginoon. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad ko. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya, ako'y magsasaya, ako'y magsasaya, ako'y magsasaya sa piling mo. Amen. Clap your hands. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo sagad-sagana ng kasiyahan. Tunay na nadarama ko. Ang kumawit at magpuri sa'yo, aking tugon sa pag-ibig mo. Langit at lupa sa'yo sasamba. O Diyos, purihin ka, dakila kang talaga. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo sagad-sagara ng kasiyahan. Tunay na nadarama ko. Ang banal na tahanan mo, ang hinahanap ng puso ko. Kaligayahang di kayang bilhin, sa'yo ko lang natagpa. Ako'y malaya na. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo sagad-sagara ng kasiyahan. Tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo sagad-sagara ng kasiyahan. Tunay na nadarama ko. Kasiyahan, tunay na nadarama ko. Kasiyahan, tunay na nadarama ko. Lord. Amen. Manatili tayo nakatayo at tayo po yung dumako sa ating muling prayer. Mawit muna tayo kay Lord. Ibalik natin ang pasasalamat sa kanyang papuri. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka.
sa'yo lamang iaalay ang puso ko sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Tayo po'y manalangin. Panginoon Diyos, marami pong salamat sa umagang ito, Lord God, sa katagumpayan ng iyong gawain. Marami pong salamat, Panginoon, dahil ipinaranas mo sa amin sa umagang ito ang iyong presensya, Lord God. Yes, Lord. Marami rin pong salamat, Lord God, sa ipinahayag mo, Panginoon, sa pamamagitan ni Bishop Leo, Lord God. Ngayon pa lang, Panginoon, ay inaangkin na po namin, Panginoon, ang kagalingan, Lord God. Amen. Inaangkin namin, Lord God, ang kasaganaan, Lord, Panginoon. thank you, Lord. Inaangkin namin, Lord God, ang kapayapaan ay pagkakaloob mo sa bawat isa, Lord God. Marami pong salamat, Lord God, sa palagi mong pagpapaalala sa amin, Panginoon, sa pamamagitan ng iyong mga salita. Panginoon, marami pong salamat sapagkat alam namin, Lord God, na ang bawat panalangin ng bawat isa ay tinugon mo na, Panginoon. Amen. Thank you, Jesus. Marami din pong salamat, Lord God, sa nagpahayag ng iyong salita. Pagpalain mo po siya at ang kanyang pamilya, Panginoon. Yes, Lord. Bigyan mo po siya ng talino, Lord God, na magawa niya at ang kanyang ang mga task na ibigay mo sa kanya, Lord God. Marami pong salamat sa buhay ni Bishop Leo, na aming spiritual father, Panginoon. Salamat po sa kanyang buhay. At nawa, Panginoon, dalangin namin, Lord God, na sa susunod na linggo, Lord God, kami muling magkita-kita dito sa iyong bahay-sambahan upang sabay-sabay na manalangin at sumamba sa iyo, Lord God. Marami pong salamat, Lord God. Ibinabalik po namin sa iyo ang pinakamataas na papuri, pinakamataas na pagsamba sa tanging pangalan mo lamang po, Jesus. And Amen. may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen. Kamayan po tayo.